Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Nakipagkita po sa akin si Bobby. Kahit matagal na kaming wala. Feel good morning, call and tits. Opo, part 2 ito ng kwento ko kahapon. Pa rin po si Ana. At sa 8 years po namin ni Bobby, talagang tuluyan na nga po kami nagkahiwalay. Hindi ko nasabi sa kanya na alam ko na nagbebembang sila at may something sila ng ex niya. Pero napag-alaman ko mismo sa kapatid niyang babae na balak pala talaga ni Bobby na balikan ako. Kapag naging malabo sila ng ex niya. Napaka-season. Dami! Mas lalo pa ako nasaktan nung nalaman ko yun. Talaga naman, girl! Ano mas masaya? Mamaya ka na mag-react. Mamaya ka Okay. na mag-react. Mahal na mahal ko po si Bobby. Diyos ko. Basahin mo na lang. Mahal na mahal ko po si Bobby at nanghihinayang ako sa 8 years namin na pagkakatamaan. Pero mukhang okay na si Bobby eh. Ako naman, naghahanap po ng paraan para lang makalimot. Ilang buwan ang lumipas ay biglang nagparamdam po si Bobby. Niyaya niya pa ako mag-fishing. Ang OE. Spell OA. O, capital O at E. OE. Dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. And when I hold you in my arms, I promise. Dito mas maraming isda. Salamat at Ang dami na natin Sumama nakuha ng ka. tilapia. Isang timba na yan. Maubos ba natin yan? maubos yan. Teka lang. Oh, yan. Ila. Ayan na. Ila. Ay, Bobby! Ila mo. Yan. Hala, ang taba ng tilapia parang sa akin. Hoy! Dito. Ako yung caretaker. Ila pa. Yan. Ayan na! Nakuha rin natin. Ang taba, ang Taba ng lusog. tilapia. Yan. Mukhang ang dami kasing malapit na subdivision dito yung Poso Negro. Yung septic ko kasi, yan nakalabas. Salamat ha. Masaya ka ba? Tagal na natin itong di ginawa mag-fishing eh. Nahiya akong sumagot kasi nakatingin si kuya eh. Ayaw mo na yun, umalis na nga siya oh. Bobby, actually, madami akong tanong. Kung hindi mo mamasamain, pwede bang may mga itanong ako? Ano ba yun? Kasi baka ma-misinterpret ko tong pakikipagkita mo sa akin. Tas naku-confuse ako kasi wala ka naman sinabi kung magkakabalikan tayo, para saan ba tong pag-fishing natin. Kasi parang
Parang mahal mo Ana. pa ako eh. Ana, kaya naman ako nandito kasi ayoko madaliin ng lahat kasi alam ko naman nagkamali ako sa'yo. Gusto ko lang makabawi. So, tayo na ulit? Gusto mo makabawi? Ibig sabihin, gusto mo ayusin kung ano? Oo, siguro one at a time. Ayoko namang madaliin kita. Basta masaya ko na ganito, magiging okay tayo. Okay na tayo? Pero Bobby, may tanong sana ako. Ano ba yun? Nung wala tayo, hindi mo walang ba ako naalala kasi hindi ka man lang nagparamdam. Siyempre, na-miss kita. Pero hindi ka nagpaparamdam, so paano mo masabing na-miss mo ko? Tsaka alam ko meron, Ano? wala. Tungkol na naman yan sa ex ko. Wala na nga. Huwag kang magalit. Ano lang, na-open ko lang kasi. Wala na nga yun. Di naman ako mag-aaya sa'yo mag-fishing tayo dito, di ba? So, wala na ulit kayong ang ex mo? Wala, matagal na. Huwag na natin pag-usapan, pwede. Masaya na tayo, nakahuli na tayong mga tilapia. Oo nga, no. Wala natin Ang pag-usapan negative yan. ko talaga. Sige, Basta tuloy lang natin kung anong meron. I-enjoy lang muna natin. anong tuloy na tayo ulit? Hindi, sorry, nalilito ako. Confused ako eh. Mahal mo ko? Mahal kita, kaya ayokong madaliin ka. Ano lang muna tayo. One step at a Parang time. hindi naman tayo 8 years nagsama. Oo nga, one step at a time lang. Ganun na lang tayo kasi, Tingin mo magiging okay ulit tayo? oo naman. Pamilyar na pamilyar to. Bakit? Ha? Wala. Thank you, ah. Oh, mas thank you. Thank you. Thank you. Sige na, hilahin mo. Baka may nakuhuli ko din. Ayaw mo ba yung tilapia ako? Ha? Joke lang. Ikaw talaga? Even though it's been so long. Call tits! Marupok na sa marupok pero isa yon sa pinakamasayang araw sa buhay ko. Kasi alam mo yun, galing kayong hiwalayan, di kayo nag-usap, tapos biglang, eto ulit, swak na swak ulit kayo para sa isang rupok mo, girl. Huwag ka na mag-react. Okay, sorry. Mga intrusive eh. Ngayon ko lang nakita din ngumiti si Babeng gano'n. Girl! Wag! Tuloy mo. Ngayon din ko nakita ngumiti si Babe ng gano'n. Masaya sila eh. Hayaan mo na. Girl! Ako na magagalit dahil yung isa kong friend gusto rin magalit sa'yo. Bakit nakipagkita ka behind our back? Oo nga naman. Kasi, Sinamahan ka pa namin mag-imbestiga. Nakita natin. Doon natin pinanood yung memory card sa TV mismo. Kitang-kita yung dashcam. Ang ginawa niya. Baka AI kasi yun, di ba? Sabog ka ba? Anong AI? Mayos ka! Oo nga naman. Napakahirap kami, samahan ka doon. Pakinggan niyo muna ako. Sana, pakinggan niyo muna ako. 8 years kami nung tao. Tsaka, hindi naman niya ako kikitain nung walang halaga yung nakaraan namin, di ba? Yung 8 years namin. O so, nakain yung tilapia mo? Hindi Wow! Buhay-nuhurin ka! Mapapakain talaga! Siyempre, tagal na walang pataba sa tilapia. Kaya pala naging mabait bigla yung Bobby na yon. Bigla kong tinawagan, gusto makipag-inuman sa akin.
Siya kasi daw lahat, nga alam kaya- niya na galit, alam niya kasi na alam nyo na galit din kayo. Alam niya na Bad galit shot kayo. kasi siya sa atin. Gusto Baka pa niya pwede naman mag-ride pagbigyan natin. Mag-ride siya mag-isa. Pagbigyan natin yung tao ng second, third chance. Kasi hindi na daw sila nagkikita ng ex niya. Ay, inis ako. Oo, promise. Pinakita niya nga sa akin yung convo nila. Taloko! Binabasa pa sa'yo? Nabasa sa akin, wala talaga zero convo. Siyempre, hindi niya nabasa yung na-delete na. Hindi mo nabasa yung mga na-delete Hindi na. dinilit kasi makikita mo yun eh. Hindi, pwede yung delete for you lang. Hindi mo mababasa yun. Sa phone niya yun Ba't niya pinakita sa akin yung chat nila? Kasi deleted na nga yung mga dapat hindi mo At saka, mabasa. parang inis na inis nga siya dun sa ex niya. Sabi niya, gumaganon-ganon pa yan siya. Meron akong friend na ganyan. Yak! Pa ganyan. Payak-yak pa siya sa ex niya. Pero, hay nako! Kilala mo rin ba yan? Mayos ka, girl. Day, ano paano ba masasabi gagawin ko? namin? Maganda ka. Bakit ba magpakabuang ka dyan kay Bobby na yan? Daming lalaki. 8 years Nang kasi isda yun. kayo, di ba? Ang daming isda sa tubig, sa dagat. Isa lang si Bobby. Maraming isda pero alam niyo naman yun, nag-iisa lang yung tao. Tsaka hindi nun mapapawala eh. Walang pumalit pa. Tinry ko naman eh. Di ba Try alam? mo. Sige, bahala ka, girl. Matigas ang ulo mo. Tsaka Nasa daw sa'yo. hindi na sila talaga nagkita. Ayan mo, nag-texto, nag-chato. Mo. Oh, kilig-kilig ka na naman. Alam mo naman. Eh, kasi nag-send ng picture niya, ina-update ako, di ba? Ano na. Katangin na mo. Uy, kawawa. Parang paiyak na siya. Oo, sabi niya, miss kita. Ay! No. Di ba, Maniwala. hindi niya naman sasabihin sa akin yun kung wala Ewan ko, lang. naniniwala ka na naman dyan. Huwag kang maniwala. Hindi Friend na naman, mo. ayaw ba akong maging masaya? Gusto namin masaya ka, Tsaka Day, isang pero sign na mahal ko pa siya, kiniligin pep. Uy, Ay! Umayos ka! friend. Basta, Tatakwil niyo na ba? alam mo naman, hindi ka namin kaya itakwil, pero mag-isip-isip ka kasi. oo nga naman, Day. Siguro sa December na lang. Ay, ano sinabi ng friend ko? Inaamin ko po, call and teats. At di mo aminin! Kaya mo na mag-react. Patapusin mo na. Mahal ko pa rin talaga si Bobby. Kahit ganong pang di-discourage ginagawa ng mga kaibigan ko, wala eh. Siya pa rin ang laman. Tantawa! Ganun ba yan? Hindi na nga ako dumawa. Makalipas ang ilang araw, niyaya ulit ako ni Bobby na kumain sa labas. Again, salamat at sumama ka ulit ngayon. Nung nangisda tayo, hindi ko lang masabi na gustong-gusto na kitang balikan. Pero ayaw ko nang patagalin pa ito, Ana. Ana, nung wala ka, na-realize ko mahal na mahal kita. Kaya nagkamali ako. Oo, aminado ako na naging tago ako. Naging marupok ako. Kaya gusto kong maging maayos tayo. Gusto kong alam mo, gusto ko maging maayos tayo kasi gusto ko makabawi talaga sa'yo. Alam ko kung inayang ka. Ngayon ko lang na-realize na sayang yung 8 years. ako sa'yo. Nakapatapusin mo lang ako kasi gusto ko, alam ko tinatanong mo, ba't ako bumalik? Oo, kasi ako gago. Oo, Wish na huwag kang masaktan sa sarili mo. dapat di ko ginawa Dalawa sa'yo tayo yun. doon. Dalawa tayo Nandun na tayo eh, masaya na tayo eh. Kaso, naging marupok ako eh.
Kung sa sarili mo, may part din ako doon, di ba? Bobby, mahal na mahal kita, Bobby. Mahal din kita, kaya Gusto mo na ulit tayo maayos? gusto kong maayos tayo. Kaya sorry talaga kung ginagawa ko yun. May sasabihin ako sa'yo bago tayo. Ano yun? Sana, pagkatapos nito, pangako mo, mahal mo ko. Oo, mahal naman talaga kita. Pangako mo. Pangako, mahal kita. Buntis ako. Ha? Buntis ako. Butis ka? Sinong ama? Alala mo si Mark, yung ex ko. Si Mark? Tama na yan. Bobby, niloko. Relax na. Dito lang. Ayan, nasusuka ka na. Mark, Bahala sa'yo. sinaulo si Bobby. Sinaulo. Binimbang niya yung ex niya. Uli ko sa dashcam. Huwag ka na magalala. Akong bahala sa'yo. Na-miss mo ba ako? Miss kita, Mark. Pwede Gusto ba? mong bumawi, ha? Oh, Mark, Babawian natin yung lalaki. Gantihan natin siya. O hindi. Hindi sa malaking pandaraya. Pero okay lang, gantihan natin, ha? Mark. Balik ka dito, Ana. Ano mo nagawa yun? Sorry. Nagawa yun? Bobby, sorry. Nagawa ko lang yun kasi sobrang galit ko sa ginawa mo sa akin. Ginawa mo rin sa akin eh. Pero hindi eh. Pabalikan na tayo dapat eh. Sabi mo, mahal mo ko. Tatanggapin mo. Oo, pero ano ginawa mo? Bobby, sabi mo, tayo pa din. Bobby, ayusin natin to. Maayos natin to eh. Buntis ka! Sa ibang lalaki, tas ayusin natin! Papalaglag ko yung bata! Tumahimik ka! Tumigil ka! Bobby, sabi mo, ayusin natin, Bobby! Bitawan mo Bobby! ako. Sabi mo eh! Ayoko. Bobby! Hindi ko yun Panagutan mo yan! Ayoko! Metro's number